birthday, happy birthday. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday, sir. Thank you. Awkward talaga pag gano'n eh. Ito pa ba dapat yung ginagawa ko? So, Musiba, cancel ako nga pala si Marites para magati na legit fake news sa Pilipinas. Okay na po kami. Simulan na natin agad dahil kaka-birthday lang din ni Paulol nung huli kasabayan si Alex Gonzaga. Nagsakto na meron ding issue na naganap kay Alex G. Ating panoorin saglit. Nag-viral to na sobrang bilis. Birthday, Alex! Birthday, ni Angie! Sa halos 12-second clip na yun, may kita mo ang napakarami emosyon. Una kong tinanong, anong klaseng cake to? Mukha siyang dinuguan. Bakit ganyan? Pang mayaman ba tong cake? Hindi ko alam, pero hindi ko to na-appreciate. Pangalawa, ang itsura ni Kuya. So, nagkaroon ng matagal na debate sa social media nagagaling sa mararamdaman ni Kuya. Dadaanan natin lahat. Ang una muna, syempre, ay yung mga antay kay Alex Gonzaga na sinasabi na laging late, padiva daw, at laging delayed, at laging alam niya siya ang bida kasi meron siyang batak talaga. Meron siyang social media presence na hindi mo makukuha sa kahit kanino lang na celebrity. So, tulad ito, isang example kay John Mark na pati daw pag-cue ng kanyang acting, hindi daw niya magawa at kung ano-ano pa. Well, umalma ang mga netizens at iba't iba pang celebrities tungkol sa nangyaring ito. Ito naman ay ang pro kay Alex Gonzaga. Tulad ng sinabi ni Miss I'm Chris Lawrence, "So now it's bad to put cake on someone's face during a birthday. I thought that was a normal thing." Napakadali kasi mag-interpret na isang bagay, lalo na sa iba't ibang lente, iba't iba nating mga pinagdaanan. Tulad lang doon sa kanina, kung yun nag-play out pa, di ba? 12 seconds lang yun. Kung nag-play out pa yun, ang sabihin natin, tumatawa siya, binaba niya yung kanyang mask, tapos nilagyan din niya si Alex Gonzaga, ibang story na agad yun, di ba? Ganyan ang lente ng social media. Yan ang lente ng media in the first place. Bago pa nagkaroon ng mga tao ng kakayanan na mag-record para sa kanilang sarili. Tulad na nangyari doon sa birthday niya. Napakaraming lente no, napakaraming camera. Iba't ibang angulo, iba't ibang pangyayari. So dapat na unang gawin dito ni Alex Gonzaga, bawal na mag-record every time may gagawin siya. Kasi alam mo naman sa social media, napakadaling matwist yan sa depende sa taong nag-iisip. O dadaan natin mga memes tungkol dito. Number 1. O bago ka magsalita taong galit, nagsalita rin ang pamilya ni Alex Gonzaga. Nasabi niya, yung drawing flack after a clip of her smearing icing on the face of a server during her birthday celebration went viral on social media. Literal na smear campaign sa reputasyon ni Alex Gonzaga. Sana walang Bible verse ako makikita. Bawal yun. So sinabi nila dito na matagal na daw nila kakilala yung may-ari ng catering service na yun at ang mga tao doon. Hindi naman daw gagawin yun ni Miss Alex Gonzaga kung hindi nila kaano-ano. At yun ang hindi alam ng tao. Hindi ko siya dinedefend dito, pero yun nga, di ba? Napakadali maiba ang epekto sa iyo ng isang bagay pag hindi kompleto ang impormasyong meron ka. Kaya napakadali ikalat ang fake news. Kaya napakadali gumawa ng mga smear campaigns. Kasi tanggalin mo lang out of context sa isang sinasabi ng tao, madali na agad maiba ang storya. ito pa ba dapat yung ginagawa ko? So, Magagawa niya magpunas ng cake kung hindi sila magkakilala ng said waiter. Huwag ka rin kakain ng puwet kung hindi mo mahal, diba? Kung kumakain ka ng puwet ng manok, diba? Kita mo, ang laki na agad diferensya kung hindi ko sinabi yung yung sumunod na sentence doon, di ba? Nagbibigay ako ng aking sariling opinion. Alam ko wala nagtatanong, pero lahat sa social media meron. So sasama na din tayo. Pamaya pagkatapos ng mga memes galing kay MG. Birthday, Alex! Birthday, ni Angie! In an alternate universe, pero nga close nga daw sila. So may tinatawag dito na para empathy fallacy na mamaya natin i-explain. Daanan muna natin mga memes. Mas importante meme sa akin kaysa dito sa mga problema ng mga mayayaman. May waiter na tahimik nagtatrabaho, Alex Gonzaga. May gusto nga niya mag-enjoy when I mean napakupala ng ugali ko and my opponent. Talagang galit na galit sila kay Alex. Naiintindihan ko naman kasi hindi naman lahat ng tao ay tulad si Alex Gonzaga, di ba? Alala ko to yung sa ito ba yung sa Ash Wednesday? Kasi yung cake kasi hindi yan pinahin po siya, minumog na yan sa cake Galing kay Jo Marie, Food Panda. When the customer service strikes back, diba? Kami naman, galit na ako nakakain ng cake na to kesa ipahin ko sa mukha ko.
Okay, sandali. Mga tsara pa, nag-i-edit pa. Nire-render ko na eh. Biglang lumabas na sa ABS-CBN. Okay na po kami. Matapos mabatikos, nakausap ni Alex Gonzaga ang waiter na pinahiran niya ng cake sa mukha. Ayun, kay Alan Crisostomo. Humingi na paumanin sa kanya actress noong Enero 17. Nung birthday ko mismo, nag-sorry siya. Yan ang kapangyarihan na ating birthday. Mayroon siyang pa-IR, resibo, kung lang pabisnis nila. So, ito yung kanilang photo. Nakakatawa na. Last January 17, around 6:30, nasa work po ako pumunta. Si Ma'am Alec kung saan po nag-work, then nag-apologize and nag-sorry siya sa akin. Tapos konting kwentuhan, sinabi ko po sa kanya, okay na po yung nangyari, okay na po. gusto ko yung ganung parang siyang na-guidance lang yun. Okay na po kami. Di ba tinanong ko okay ba siya? Okay, I'm sure, di ba, pwede niyang isipin na, ako, syempre, alangan na, dapat okay lang sa akin, di ba, gano'n, ganyan. Nakakatawa yung ganitong klaseng, parang sinasaka, okay na po kami, okay na siya, di ba, doon pa lang yung pagsabi pa lang niya ng, ayaw ko masyado kong pinapalaki, pero yung pagsabi niya, okay na po kami, hindi naman to away nyo eh. Diba? Ikaw to, Alex, papunta sa kanya. Hindi yan tungkol sa'yo. Ito na naman tayo sa mga influencers na masyadong pinapaikot sa kanila yung mundo. Hindi to tungkol sa'yo, tungkol to sa kanya. Okay na siya ang mas gusto ko sanang narinig. Pero, pwede na to. Ano pa ba magagawa natin, diba? So, ayun, nice. Pwede ko na ba ma-render? Wala na ba magpapaguidance kay Madam Alex? Typical Pinoy crap. Yeah, may issue na naman si Alex Gonzaga. Naalala ko lang isa niya episode na ang title, When You Are Always the Bad Guy. Being authentic and raw to yourself will always make you look like the bad guy, sabi niya. Siya nga, hindi masama magpakatotoo, no? Pero kung lagi ka nagpapakatotoo tapos lagi kang nagmumukhang masama, baka naman masama ka nga talaga, no? At hindi ka biktima ng mapanghusgang lipunan. Puta, ano mga pa-biktim na to, nakakasura ang putik. Meron ako nakita mga memes sa babae na parang, take me as I am, I wanna change for everyone. If your friends don't understand you, then they're not your real friends. Diba? Para bang, hindi ka pa pwede mag-grow as a person. Yun yung kala mo ba max level ka na? Kala mo ba ikaw na yung pinakamagandang version na meron ka? Di ba pwedeng ikaw mismo ay magbabago o i-improve mo yung sarili mo? Ito yung mga taong takot aminin sa sarili nila. Meron silang pagkukulang at hindi masama yun. Di ba? Ano ka ba? Mga ano ba tayo? Mga piyesa ba tayo sa chess? Na pag pawn ka na lang talaga. Hindi ka pwede maging queen. Diba? Hindi ka pwede mag-slay. I-accept mo na hindi ka pinanganak na kompleto. Pinanganak ka, umiiyak ka na eh. Diba? Parang i-accept mo na, siguro may mga bagay sa akin na kailangan maging aware ako. Diba? Hindi porket gagagalit sila sa akin, kasalanan nila na hindi nila ako naintindihan. Baka hindi ka naman talaga ganun kadali intindihin tao. Ano rin, effort din. Anli Subebek. Yan, ito. Nako, dito tayo mag-birthday. Dito dapat mag-birthday bash si Alex Gonzaga. Literal na birthday bash. Bash siya. Buti pa tayo, di tayo nabash no birthday natin po, tsa. Pero dinog show tayo, yun ang pinagkaiba. Wag nyo inaaway mga may birthday ng January. Ano lang kami, mababait kami, ng Capricorn. Pa yan. Galing kay Christopher L. Kudos sa mga babae na nagtutwerk sa TikTok wearing their pek-pek shorts para ibida ang puwet nila. That is very nice. Pero I'm into a different fetish na talaga ngayon. Nag-mature na ako as a perverted guy. Ayoko na yung tuloy. What I really like na is ang sakit sa panga ng vocabulary na to is yung mga naka-polo shirt uniform na mga babae kasi sa Jollibee. Natansya ko na sa early 20s ang ina po, tsaka yung hot na yung po, tsaka yung punong-puno na yung botones. My God, how beautiful they are. I love how they stand there not liking the job. Pero dahil wala silang choice, they force themselves to like it. And so learn humility in the process. They smile and greet you, pero if they were really honest with themselves, they secretly hate the customers and all this cashiering for they find the entire affair morally demeaning. O, parang ito lang nangyari kay dun sa waiter Inisip ko kasi close daw nila yung catering service. Pero close ba nila individually yung mga tao, diba? Hindi natin alam. Siguro kung magsasalita yung mismong waiter na yon, tapos na lahat to, wala na tayong issue, wala na tayong drama, wala nang problema. Pero syempre hindi mangyayari yon kasi meron tayong mga PR niya na umaali-aligid na ito na wala ka na ito na sasabihin mo, blah blah blah. I can see it in their eyes, particularly in their eye makeup. Their application of an eye makeup is a sign that there's an ego still trying to resist this cashier job, an individuality trying to resist the mold of conformity, a spirit trying to resist the drudgery of machinery. At least one of them knows this. And one of them knows this because she's ready.
Oy, gumawa tayo ng book review dyan. Ano sabi ko sa inyo? And one of them would have read him because she's a working student taking up pol sci. And she could be a bright one too. Yung ever since elementary, she's a valedictorian, pero now in her early 20s, she finds all the medals she's been earning have only become a depressing psychic load to realize the greatness that she thought she had. Lalo na pag narinig mo lagi sa magulang mo, nako, the pressure! But ikaw dapat na mag-aahon sa atin sa hirap dito. Kasi kami, di namin nagawa. So lahat ng pressure dapat nasa'yo. Tapos dahil sa hirap pa ng buhay, like mama niya lang breadwinner sa kanila, who is an OFW, papa niya na stroke pa, tapos naging presidente pa si BBM, she had to do the sacrifice of working her ass off to provide for her dreams. Nako, dalawan! By that we mean, have her ass stand there for hours. Dapat have her sweet ass there stand for hours, greeting customers you don't like and pressing buttons that kills the soul. Occasionally explaining ilang manok ang nasa loob na isang bucket. At kung meron bang wings or breast part lang ba yun? Or what constitutes a C7 or again, and again, and again, na wala ng Coke, Pepsi na lang. And ang ending, she's sleep deprived, trying to balance the 24 hours between her responsibilities to family, academics, and work. That's why she has this eye makeup to hide the eye bags. She applies this tiny blemish to look like a slut. Because she deep down, capitalist sluts tayo eh. Deep down, she knows na even if she's become a voice-activated automaton, there still exists a spirit inside her that wants to be regarded as fuckable, as vital to life. What George Orwell called the sex aging, the primordial force. Yes! Tama siya, basahin niyo yun. Napakaganda nun eh. That pushes us to be sluts. Oh, how sad and yet how beautiful. It makes you want to ask her out on a date and then, sakto kami kakain. Oh, ano to ha, pang rebellious act against the system. Jollibee that oppresses her. Na contractual. Hindi ba ang pagmamahal ay contractual din? But I'm sure, as she is a pol-sci student, she'd argue that McDo is just another oppressive system. But unfortunately, I cannot do that because we're in the cold, capitalist world of a red-orange fast food chain lit by fluorescent lamps, of jingling coins in the cashier register, of faulty microphones, of stressed-out floor managers, of dirty kitchens, of crying spoiled children. Napakarami niyan. Yung mga nagsasayang din. Nakita mo niyo ba yung video na nagsasayang ng tissue, nagkakalat doon sa CR, of people who have given up on their dreams and now have flocked to the consumer's comforts granted by a multi-billion food enterprise advertised by a happy, chubby bee. A cold capitalist world. In such a world, she's a cashier and I'm a customer. In such a world, I cannot be a romantic poet. In such a world, I cannot take her hand, kiss it fondly to remind her of her beauty, put a flower in her ear, and then invite her to a horse ride out to the countryside. Sa Santa Ana Park ba to? As we gallop away from all this madness. In such a world, all I can say to her is, garlic pepper beef isang order, Coke yung drink, tsaka isang regular fries. In such a world, all she can say to me is, wala po kaming po. Pepsi lang. Dahil ako na pang spoken poetry. Hindi ko lang kung shitpost to or talagang ito yung kanyang tingin, pero nakakatuwa na may mga ganitong, alam mo yun, kalalalim mag-isip. Nagkaroon din ako ng ganito. Mahilig din ako magsulat ng ganyan dati sa mga... medyo cringe to, so maganda na kayo. Papakita ko sa inyo yung gawa ko. Kasi baka ata ako sabi ko sa inyo eh. So, ito yung title is, gawa ko to nung nagtatrabaho pa ako. Pag nag-aabong ako sa MRT, nakaupo lang ako. Ayan. Sheep among cattle. Nobody reads about the working ones, those gasping for air under overtimes and overdose. Queen-size beds stuffed with whispers, family tables with cold seats. The long lines, lazy eyes, impotent banter with weather and politics. Pleasured senses with celebrity pregnancies and addicts' meltdowns. Grateful for their demise, egos patted with illusions of routine life. Illusions of grandeur, wake up, eat, sleep, cry. Wake up, eat, sleep, cry. Shoved online, immortalized in filters. Thumbs up their asses for the millionth like. So all may have a crack at it and say their dream is to have the same life. And dare to compare their lives without a hint of regret until they die. The dewy meadows are thin and wind. This is the happy ship's life. It'll be all they talk about. The train yawns, mechanized doors open and shut in cadence. A blanket of pungent perfume mixed with dry air. A deafening hum and cold... Pili ko mali pa ako. Pili ko may mix dapat to eh. Pero a deafening hum and cold silence slithers in. Mga sinusulat ko lang to sa LRT. Huwag masyado mataas ang standard nyo sa akin. People stare at each other like fresh meat off the butchers. The train a hearse of corpses that reeks of death but alive. Turning frantic from side to side before they slept at night. Counting seconds that weren't theirs anymore. Words slur on disenchantment, doped and deranged. Wrangling saliva on the pooling tar of themselves. An ill
painful ritual of pure self-annihilation. You're better off at school twice as long. Coins fall, tears flow, and harden from midnight restlessness. Your name's prophet, your soul streaming. Save what you can, for it's already too late. The world glorifies work since it's quick to whip the herd. Society is an ever-changing god, formless and soulless. It tries to be authentic, alluring, and worse, human. Dictators can learn a thing or two from the corporate machine, rather than issue a command, pat and reward instead. Lace them into grasping they've always been in control. Soon the herd makes God as same as a heart beats. Yet they resonate no life, nothing to call their own, not even their lives for whom the bell tolls. However, we think, feel, make love, and take shits. If something's amiss, they'd make you sorry for what you did. Pin you face first on your desk beside an engraved plaque. Spank like the drooling, driveling third machine you were pruned to finally be. Where in factories and offices they throw out things and treats they call salary. Pensions the grandest prize. Come one, come all to a festival of lies, where you can at least dream what you dreamt when you were a child. For only at your work's end does the game end, your life a losing bet. Disposable human battery and wiring imported from 1995. Yan yung birthday ko eh. Yung taon ko. They'd go on, keep going on and on until you're left with a few years for a fond lover named 6 feet under. I'm late, the dorks creak a requiem. Welcome back, how are you? Said a coworker. Nothing new, I say. Diba? Parang naalala ko lang kasi yung gawa niya eh. Huwag nyo na masyadong laitin yung gawa ko, please. Kasi yan yung panahon na inis ako sa commute. Nagtatrabaho ako at yan, naiintindihan ko naman. Big say writer ako eh, di ba? Lahat naman na writer, malungkot eh. Ow! Happy birthday, Alex Gonzaga. Ang sinasanto, di ba? Iba-iba ang santo ninyo sa isang influencer. Huwag nyo siyang santuhin, di ba? Kung dapat siyang i-criticize nyo, hindi bababa ang pagkatao niya. Ang kanyang social media, ang kanyang presensya online, ang kanyang mismong puhunan. Hindi nakakasama sa kanya yun. Para meron naman tayong pampanitikan dito, hindi lang mga issue sa social media. No? So, doon tatapos sa ating mga balita ngayon. Kung gusto pa na mag-ito, huwag tayo like, share sa mga Makatinyong Makata of friends. Ako nga palang Makatang si Marites. Subscribe pa.